Chinita! Ang Dagol! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako, si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako. Good news para sa mga merong LEV or Light Electric Vehicles. Kasama na mga e-bike. Binawi na kasi ng LTO or Land Transportation Office ang e-bike ang nauna nitong plano na impounding ng e-bikes at e-trikes nagagamit ng major roads simula December 1, 2025. Dinagsa kasi ng reklamo ng publiko kaya minabuti ng ahensyang planuhin muna ang magiging implementasyon ng naturang mandate. Maglalabas ang LTO ng updated guidelines para malinaw na madetermina kung aling light electric vehicles ang papayagan at kung alin ang hindi. Yes. Magtatalaga rin ang ahensya ng enforcers sa major roads simula ngayong December 1. Hindi pa hulihin ng LTO enforcers ang LEV riders sa ngayon. Sa ngayon yan Sa ngayon. Pero tuturuan ang mga ito kung ano ang pwede at hindi nila pwedeng gawin Ayan. kapag bumabiyahe. Piniyak ng LTO na pagsapit ng Enero 2, taong 2026 ay mahigpit ng ipatutupad ang impounding ng e-bikes at e-trikes na lalabag sa mga kautusan. Nauna nang sinabi ng ahensya na ang pagbabawal sa LEV sa national highways ay bunsod ng pagdami ng aksidente sa mga daan na kinasasangkutan ng e-bikes at e-trikes. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ay, nako. May e-bike. Ikaw sa tingin mo, tama lang ba na bawal ang mga e-bike e-trike sa major road? Yes, kasi nga, kung nai-implement natin na may mga daanan na bawal yung motor dito para yung traffic ma-maintain natin, why not? Or bawal yung truck? Diba? May truck lane lang. Oo, may ganon. Kung na-implement natin yun, so kaya din natin yun. Kasi kaya naman tayo nag-come up with yung bawal yung e-bike. Kasi napansin natin yung mga e-bike, pasensya na ha. Pasensya na. Pero sa araw-araw namin sa kalsada, feeling entitled kasi. Aba. Ano ibig sabihin nun? Parang unfair sa amin. Kayo lang ba may karapatan? Kumuha kami ng lisensya para makapag-drive dito sa highway. Tapos sumusunod kami sa traffic rules. Oo, kasi may seminar po yan. So Pag parang kumuha ka. para maging fair naman at magkaroon tayo ng mas maayos na kalsada. And also safe na kalsada. So, para sa lahat. Totoo yan. Agree ako dyan, Tita Max. Yan po ang ating undersecretary ng LTO. So maraming salamat at sana ay Salamat sumunod po sa tayo. time, ma'am. Hindi ako undersecretary, oversecretary. Galaugaw! Don't you sweat it, baby, it's alright. Tama naman yun. Kasi mostly hindi naman sa... Basta napansin ko lang, walang mga lisensya itong mga And cool e-bikes. estudyante. Kung parang nag-aalala din ako para sa mga buhay ng mga bata, tas 4 na bata yung sakay sa likod. Totoo yan. Oo, so tamang regulasyon lang. Pasensya na ako masasaktan. May isa pa po na, di ba, may bike lane, sharing ng motor lane. Biglang, ba't na traffic tong bike lane? Kasi sinusundan nila. Ang e-bike nandoon sa bike lane dumaan, so naklag na. Kasi di ba, tagtatlo yung gulong. Tama, oo. Hindi niya Tapos parang,
Parang ang nakakainis sa part kami, sumusunod kami, tas kayo Oo. parang sa loob-loob nyo, maghintay kayo dyan, nandito ako, parang gano'n. Opo. So, ano lang po, para meron tayong- Regulated. Yes, at safety regulate. din po tayo sa kalsada. Oo, Yun ang hindi sa importante. pinagtitripan po kayo. Opo. Pero kung sumusunod lahat kami sa batas trapiko, dapat kayo din. Hindi kayo exempted kasi kasama kayo ng kalsada. Totoo yan. And hindi pa nga sila hinihinga ng lisensya niyan, ha? So, magkakaroon din yan ng Dapat. regulation na license dapat ang mag-operate because, ano yun para sa safety ng lahat. Kasi kaming mga nagdadrive na may lisensya, na-seminar din kami na ito, may mga road signs, di ba? Dapat alam natin yan. Basic yan. Na alam mo kung ano yung mga road signs na yan para iwas sa disgrasya. Tiga lang. Paano yung sports car ko? Electric yung sports car ko Kailangan talaga isisingit niya na may sports car siya. Oo. Pero naman talaga kasi Meron rich kid nga, ako. flex ng ano. Ah. Sumusunod naman Yung sports car ko, pwede ba yun? Hindi ba ako hulihin nun? Kasi electric Sana yun hulihin, wish ko. Grabe talaga, guys. Hindi, pag mga electric vehicle ng cars, pwede yan Boom, boom, maniniwala na sana ko, guys. Pero sabi nung sports Sabi car, ng e-bike. Di ba? Naka-muffler. yung sports car, Yung e-bike aba, ang ganda ng Mags 20. Wow! Yung Mags 20. ng sports car. Nung e-bike. Pinara tuloy siya ng enforcer Yung e-bike? yung sports car. Kasi nagpa-picture doon yung Sa enforcer. sports car. Sa e-bike. Ang ganda ng stop toy sa likod. Sandali, parang may kilala akong ganyan. Stop toy sa loob ng e-bike? Ng sports car. May ganun ba? Hindi ko alam sa inyo. Ba't ka kinikilig? Hindi, kinikilig lang ako. Ferrari yan Pirairi. Yung sports car? Yung e-bike. Kaya pala mali yung spelling Pirairi. Ferrari. Ferrari. Tatlo lang gugulong. Ano daw? Tapat yung gulong. Talo tuloy, silita damot. Tatlo yung gulong Na nga e-bike. ng sports car. Wow. Kuya nga paano kaya yun? Diba? Pwede yan sa expressway. Yung sports car? Yung e-bike. Uy, bawal yan. Magpa-load muna ng RFID, Easy Trip o kaya yung ano yung isa? Autosweep. Yung sports car? Yung e-bike. Uy, nakita mo ba sa balita ngayon? Ha? Hindi. Sinubasta. Yung sports car, oo. E-bike. Ay, pero si Direk Dami sa Phil. custom Ay, Direk yan. Phil, Dami sa custom na sports car? Sports na e-bike. Mga nahuli yan. May Hindi sound nabayad ng system. tax. Niwala na sana tayo, guys. Pero grabe yung bass niya ng sound system ng sports car. Ng e-bike. Nagrekorida kasi. Yung e-bike. Yung sports car. Ay, wow. Ay. Gusto ko maging jowa yung driver niyan. Ng sports car? Ng e-bike! Galaw ka! Hanggang alas 9 pa po tayo mga kabisyo. At abangan ang ating recap mamaya. Baka mag-announce din kami, hindi nyo alam, ng winners Love those boundaries. At meron tayong Panoche Buena package. Siyempre, abangan nyo baka 500 ang ba yan, Noche Buena? Hindi, lampas. Hindi kami 1.5. para magbigay ng 500 kasi alam namin worth it ang more than 500 sa'yo, kabisyo. Yeah. Deserve mo mas mataas na budget. Kailangan pa bang i-memorize yan? Stay sex!